Good morning guys, welcome. Andito kami ngayon, umaayos ng fog light ng Dodge model 2008 sir, no? Yes. So ngayon, try natin kabit yung fog light. Sa baba. Yung fog light, itong bulb muna, okay? So kabit natin. Gumana, ibig sabihin okay siya. Yan, oh. Gumana na siya guys. So kakabit natin yung ito yung ano niya, yung case ng fog light. Kaya salpak lang. Okay? A few moments later. So ayan guys, umilaw na yung fog light ng Dodge 2008. So ayan. Ito yung kinulikot namin kanina. Yung problema nakita namin dito yung sa ano niya, yung connection niya. Yan. May connection yan sa headlight at saka fog light. Naka-series lang kasi yan. Okay. Yan. Yung ginawa namin kanina. Nung nakaraan din, inayos din namin itong ano, pakpak. Pakpak ng ano, ng Dodge. Ayan. So ngayon, pwede na itong lumipad kasi may pakpak. Ito yung master, oh. Ito yung master. Ayan. Yes. Gano'n sir? Yan na, salamat sir, bro. Okay sir, problema. Sunod na naman. Sunod na naman. Maghahanap naman tayo ng problema dito. Oo. Tututo tayo. Yan. Shout out muna tayo kay Ruthie Balat ng Davao City, kay Katrina ng Samar Leyte at saka kay Dren Kakulikot ng Borero Zone, na kapitbahay namin.